Hello guys! Welcome sa aming channel, and today's video ay tuturo sa inyo kung paano mag-refund sa GCash kung nasend nyo ito sa ibang GCash account. Pero bago yan ay kung hindi ka pa nakakapag-subscribe sa aming channel ay please hit the subscribe button at click ang notification bell para lagi kang updated sa aming mga latest na video. At mag-proceed na tayo sa ating tutorial. So first ay pumunta tayo dito sa profile and scroll up lang natin, tapos pindutin natin itong help lang natin and scroll ulit, tapos pinutin natin tong ask for help. Then dito ay ilalagay nyo yung email address nyo dito sa GCash. For example ay ito, and next naman ay ilalagay nyo ang GCash registered full name. For example ay ito. Then next naman ay ilalagay niyo yung mobile number. Yung 673. And next naman ay itong concern category. Pinutin natin itong send money GCash to GCash. At ito I sent money to the wrong person. Then lagay nyo yung amount kung magkano yung nasend nyo. For example ay 1.5. And next naman ay itong what happened. So dito, ang ilalagay nyo ay the recipient gave an incorrect name and or number. Pinitin nyo yan. At next naman ay ilalagay nyo itong GCash registered email address. Yung tinilagay nyo din lang kanina. So for example ito. At yung sender's number, yung number nyo. So, 731-513. So, and next naman ay yung wrong recipient's number. So, example, 993-8515. Tapos next ay ilalagay nyo yung correct recipient's number. Yung tamang number na yung ilalagay nyo. So, for example, ay 2, 5, then, next naman ay yung registered name ng correct recipient. Ilagay nyo, for example, at yung date of transaction. Example ngayon, July 25. Next ay, did you receive the GCash reference number? Kung may na-receive kayong reference number, ay pinutin nyo itong yes. So next naman ay pwede kayong mag-attach ng file dito sa attachment. So click nyo lang. So itong isang picture, for example, ay ito yung dapat na magsasundan nyo. Tapos itong isang picture naman ay yung reference number ng wrong sender nyo. Tapos, pinutin nyo itong select. Click lang natin mag-loading. Tapos yun, click nyo na rin itong submit. So, after nyo masubmit, ay may ma-receive kayo na email from GCash. Ito yung ticket number and then mag-a-ask din sila ng other information once na may kulang sa na-fill up nyo or may iba pa silang katanungan. Then, pwede din kayo mag-follow up sa help center kung ano yung feedback sa report nyo na problem. Pag hindi nyo pa na-receive yung refund regarding sa concern nyo, ay follow up lang kayo ng follow up gamit ang ticket number. So yun lang guys, sana marami kayong natutunan sa video na ito at marami pa kayong matututunan sa aming mga susunod na video.